Hey guys! Welcome back again sa aming channel. Mayroong nag-order ng Azola. So disclaimer lamang guys, hindi pa ako nakakapagbigay ng Azola sa ating mga viewers since wala pang courier service na tumatanggap. So, kailangan ko munang magbenta. So, marami na kasi yung Azola ko tapos sayang naman. Might as well magbenta po ako dito sa mga malalapit lang sa amin. Magre-repack na muna ako ng isa. So meron kumuha kanina. Papakita ko rin sa inyo yung container namin. So ayan guys, nandito ako sa aming kulungan ng baboy noon. So ayan guys, nandito ako sa pinaglagyan ko ng Azola. Ayan guys. Marami na akong nakuha kasi kaninang umaga, tapos early kasi kayo yung order. So ngayon, merong mga natira and then meron pang nag-order kasi na post ko na rin siya online. So ang gagawin ko po ngayon guys is ilalagay ko sa isang container eto. So 750 ml po ito guys. So sa mga nagtatanong or sa mga gusto mag-avail nito na malapit lang sa amin guys, nasa page po namin or contact us there. Hindi rin naman to like always kasi nga maliit lang yung pond namin. So kailangan naming paunti-unti lang mag-dispose and then siguro every other week kami magdi-dispose. Meron kasi nag-order kanina guys and then that's why nabasa ito. Kasi nilagyan ko na sana. Tapos kinancel yung order kasi nga na busy daw siya. So ayun, nilagay ko lang, okay lang naman yun. Walang problema po doon for as long as i-inform lang din agad ako. Nilagay ko na lang ulit, binalik ko na lang ulit dito sa aming para kasi meron naman nag-order then mamaya pa kasing hapon yun. So kaya nilagay ko muna sa water para at least hindi sila mag-dry up. So ayun, ngayon lalagyan ko muna siya ng Azola. So ito yung container niya guys, merong nakalagay dyan na 750 ml. Ayan, so ito yung lalagyan ko ng ating Azola kasi nga ito yung container na pamantayan natin. So ito, na ko na to siya guys, parang nahugasan ko na siya para at least maganda naman pagdating doon and then fresh. So ayan, nalagay natin sa container. Nga pala, magbibigay ako soon guys kasi actually matagal ko na gustong magbigay guys pero hindi pa kasi nagkaroon ng chance kasi nga ang naging problema na naman is si courier service. So ayun, ang before na naging problema is wala akong maibigay kasi nga nag-trial and error talaga ako dito guys. Ang taas ng panahon or sobrang haba ng panahon na kailangan kong mag-trial and error kasi nga hindi naging maganda yung outcome ng aking Azola. So in short, namamatay yung iba and then nagkaroon ako ng problema pati din sa duckweeds. So ngayon, ayan, ganyan lang yung natin guys, packaging. So, punuin natin, of course. Kailangan punuin para naman din marami silang makuha. Ayan. So, sa mga nanais magkuha nito, for pick up lang talaga ako guys. Or kung mag-deliver man ako, yung nearby lang din. Yung dito lang banda kasi nga medyo mahigpit kasi ngayon kapag tayo ay nagtitravel ng malayo. So, and before ko siya is piniflip ko muna para malabas yung konting tubig. Hayaan lang natin yung konti pang water. Meron pa kasing konting water yan dyan. Meron pa kasing water yan dyan sa konti. So hayaan na natin yan. So itakpan na natin. Ayan. So eto na yung ating Azola guys. So meron pang mag-order mamaya. So kukuha pa ako ng isang container nito kasi lalagyan ko na lang siya. Para later is okay na, kukunin niya na lang.
ayan na guys, nakuha na natin. So, ayan, papakita ko sa inyo yung pinagkunan ko ng Azolla kanina. So, ayan guys, nandito na ako sa aming Azollahan. So, naglinis ako kanina dito, or actually, kinuha ko talaga yung mga damo. Kasi nga, medyo masyado magulo na. Ayan guys, ito na yung Azollahan natin ngayon guys. Ayan. So, ayan, makikita nyo dyan, medyo mataba na talaga yung ating Azollahan, or marami na talaga sila. Though, merong mga parang brown spots, hindi ko alam kung anong nangyari, pero mataba pa naman din sila. Ganun pa rin guys, ayan. Ayan. So, dito ako nagkuha kanina, and then, dyan na area, at saka yung doon banda. Ayan. Tsaka dito. So, ang ginawa ko kanina guys, ayan, dito kasi medyo kanina, ang dami talagang ayan, hindi ko pa nga natapos dun sa labas. So, inuna ko na lang talaga dito sa loob. So, ayan, naging medyo malinis na siya. So, ayan, hindi ko kinuha yan guys kasi paragis yan. So, isa yung herbal na gamot. So, I don't think kung anong gagamitin ko dyan. Pero, hindi ko na lang siya kinuha kasi nga doon sa labas ng aming bahay guys, wala nang ganyan. So, gusto ko rin namang itry yan kasi wala namang wawala since herbal nga. So, ayun, hindi ko na lang siya kinuha. So, eto guys, nakita nyo kanina, nag-repack na ako kanina ng Azolla. So, ayan dyan, makikita nyo, medyo kulang na siya dyan. Ayan guys, dyan ako nagkuha kasi kanina, tsaka yung doon, yung mga missing spots na yan guys, ayan. Dyan ko kinuhanan kasi. At saka, marami na rin ako nakuha guys, mga nasa around, siguro 8 tubs na rin. Or let's just say 7 tubs. So eto na siya guys, nagkukumpulan na kasi. Ayan. So ang tataba na nila at saka ang rarami na nila. So kailangan na talagang kunan, kaya nag-decide ako na ibenta na lang din yung iba kasi nga para din makatulong sa iba dito. So ang magbibigay ako ng mga Azolla sa susunod na yan guys kasi hindi pa sa ngayon. Magbibigay lang ako ng mga criteria din kung paano kayo makakakuha ng free Azolla para din sa inyong mga alaga dyan. And then yung dito sa kabila guys, 'di ba? Ang tagal ng panahon since ako nito, trial and error. Pero ayan na siya ngayon. Hanggang doon umabot. Actually wala na yung tubig dyan. Pero umabot sila dyan since kasi nga tuwing gabi may umuulan kasi. So, ang nangyayari is parang gumaganyan yung tubig. So, parang gumaganyan. So, yung iba lumating na dito. So, ayan nga, tinubuan na rin sa loob ng kung ano man yung, grass. So, okay lang yan. So, yung dito guys, ayan, nakapagtanim na kasi ako ng alubati. Ayan, so, meron ding malunggay dyan. So, parang pinoste na rin namin. So, ayun, merong mga alubati din doon guys. Ayan. So, pero hindi kasi ito pang matagalan, kaya nilagyan namin ng malunggay. At least yung malunggay, kapag lumaki na at saka tumibay na yung niya, ganyan yung malalaki na. So, yan yung gagawin natin poste, and then pwede natin i-remove tong mga kawayan na to. And then, ilipat lang natin yung ganyan, or either net na lang din sa susunod ang ating ilagay. Nag-shoot lang din talaga ako guys about Azolla kasi nga ma-share ko lang din sa inyo na dito sa amin is wala pa masyadong Azolla. So kahit sa Azolla lang is nagkakaroon kami ng income. Though napakain ko na ito sa kanila before, pero napag-isipan namin ng partner ko na magbenta na muna. Hindi pa rin naman kami pwedeng magpadala sa inyo guys kasi nga hindi pa tumatanggap si courier service. So ayun, sa ngayon is nagbebenta muna kami para din sa iba na nandito na makatulong din sa kain nila or makareproduce din sila para sa kanilang mga alaga. So ang point ko sa video na to guys is meron din tayong pera sa Azolla, kahit Azolla lang, kahit wala kang mga manok or what, for as long as meron kang Azolla, kasi merong naghahanap at marami ring naghahanap talaga ng Azolla sa ngayon kasi nga bihira na lang kasi ito ngayon kasi nga dahil din sa mga sakahan, kadalasan po sa alam natin is nasa sakahan po ito. So actually totoo yon. So marami din yan, pero sa panahon kasi ngayon medyo yung mga magsasaka din is nag-upgrade din sila na kailangan din nilang mag-spray talaga kung ano yung mga nararapat sa mga ganito kasi itinuturing po nila itong peste. So para naman sa atin ng mga farmers na or nagre-raise ng mga chicken, ng mga livestock, is maganda naman din yung Azolla kasi nga high in protein. Ayun, nasabi ko kanina, may income po tayo kahit papano sa Azolla. And then nagbenta kami because meron din mga iba na talagang naghahanap ng Azolla. So mas maganda rin kung meron kayong malawak, yung mga space na mga ganyan, dapat malawak or at least
malawak sa inyo, mas maganda kapag ganun. Pero kasi kami dito is medyo maliit lang. So, ayun, ina-alternate namin siya. Actually, first week namin to na nagbenta. So, next week siguro hindi na muna ako magbebenta ulit. And then, next week ulit, pwede na. So, every other week, yung ating pagbebenta. So, before anything else, mag-shoutout muna tayo sa ating mga viewers na nanonood dyan. Shoutout to Sir Vince Carmelotes, to Jusaike Free Range Chicken, to Sir Jared Mulate, to Sir Ariel Hecare from Caloocan, to Sir Lian Almodovar, to Amy Ray Oclaret from Hingoog City, to John Roland from Misamis Occidental, to Dong's Channel from Kidapawan City. Maraming salamat po sa panonood, sir. And also to Sir Richie Takan from South Korea. So maraming salamat para sa inyo guys na nanonood ng aming video, and sana again hindi kayo magsawa. And anyway, if you haven't subscribed in this channel, please do consider subscribing. Do like this video and share this to your friends, and comment down below ano pa yung mga katanungan nyo regarding this video, guys. Abang-abang kayo guys kung kailan kami mamimigay ng Azola, kasi nga sa ngayon wala pa talagang courier service na tumatanggap. Mag-i-inform lang kami. And anyway, please do like our page on Facebook. Inday Puy Puy pa rin po yun. And yes, meron kami mga for sale doon guys, so you can check it out. And then sa mga nagtatanong, marami kasing nagtatanong din doon na kung nag-ship ba kami ng chicken. Sa ngayon po guys, wala. Bago pa lang kami and hindi namin alam kung paano yung proseso. Pero hopefully kapag wala na rin COVID guys, yun din yung mindset namin. Makapagpatulong kami kung sino yung mga merong nakakaalam from Kidapawan, from Davao na alam kung paano mag-ship ng mga manok. Sasabihin na lang namin kayo sa aming page at saka dito sa channel kung pwede na tayong mag-ship ng ating mga manok. Hi guys, I'm back again. So kanina pa to, video na to, so hindi kami nakapag-out. So ayun, if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Do like this video, share this to your friends, and yes, comment down below kung meron kayong mga katanungan regarding this video. And yes, peace out everybody. Goodbye till next vlog.